Dear love, sa henerasyon namin ngayon, marami na ang nagdadalawang isip na magkaroon ng anak. May 2 kaming alagang pusa ng aking asawa at sa totoo lang ay na-enjoy rin naman namin ito. Panganay ang asawa ko at breadwinner sa pamilya nila, kaya kahit nakasal na kami, ay hindi niya pa rin maiwan ang responsibilidad niya sa kanila. Kumikita rin naman ako pero sapat lamang ito para sa aming 2 at base sa sitwasyon namin, hindi talaga namin kakayanin na magkaroon ng kahit na isang anak. Nay, Tay, mabuti po't nakapunta kayo. Kung hindi kayo nagpunta ngayon, magtatampo na talaga ako. Anak naman, alam mo naman ang ate mo walang katulong sa pag-aalaga sa mga anak niya kaya hindi namin basta maiwan. Ay tama. Kita mo, kagagaling lang sa sakit ng 2 batang yon. Mabuti at gumaling na at nakauwi na rin ang bayaw mo. Mabuti naman po at nakauwi na si kuya. Sa tagal ba naman niya sa abroad, malamang. Miss na ni ate yun. Pero pagsabihan niyo nga, at baka sundan na naman yung 2 bata. Ay aba, ayos lang naman siguro yun kung susundan na ang bunso at 3 taon naman na yun. Bata pa ang ate mo at kaya naman nilang mag-asawa na buhayin ang mga anak nila. Baka nga mas dumami pa ang alaga niyong pusa kaysa sa mga anak nila. Aba, dati 1 pusa lang ang nakatira dito. Ngayon ay 2 na. Wala ba talaga kayong balak magkaroon ng anak? Eliza, anak, paano kapag matanda na kayo? Alam mo, ang pinakamasayang araw ng buhay namin ng nanay nyo ay nang ipagkaloob kayo sa amin ng Diyos. Ay, nako tatay. Pang 10 beses mo na atang sinabi yan. 31 ka na ngayon, Eliza, anak. Ang hiling naman namin ngayong kaarawan mo bigyan niyo kami ni Mateo ng apo. Naku, Nay, wala pa po sa... Bakit ba hindi sapat ang kinikita mo, iho? Hindi ba't kakapromote mo lang sa trabaho? Tama. Kung susumahin niyo ang mga gastos niyo dyan sa mga alaga niyong pusa para na rin kayong may anak. Nay naman, anong compute yan ha? Baka naman hindi mo pa isinama yung gatas ng bata. Hindi birong presyo nun. Si nanay, siguro ang nasa isip ay papainom ko ay Ano yung Yung parang sabaw na galing sa sinaing. Noon, pinapainom yun sa mga baby kapag walang pambili ng gatas. Ay aba, at nakakatalino yun ha? Huwag mo sabihin iyon ang ipinainom niyo sa akin, tay ha? Naku! Oo, kapag kulang ang kita ng tatay niyo noon, ang ipinaiinom ko sa inyo. Aba, tay? Bakit naman kayo ganun sa akin? Kaya kayo, naku, huwag kayong matakot. Mairaraos ang lahat ng bagay. Mateo, baka naman kailangan mo pang magdoble kayod at nang makampante ang anak ko sa kinikita mo. Nay, ano ka ba naman? Nay, katunayan ho kasi niya. Baog po ko, Nay. Ano? Eliza? Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Oo, Nay. Kaya sana wag niyo na pong ipilit pa ang issue tungkol sa pag-aanak. Eliza. Diyos ko, akala ko pa naman magkakaroon pa ako ng apo sa inyo. Aba, hindi ako naniniwala. Wala tayong lahing baog. At lalo naman siguro si Mateo. Dahil 8 kayong magkakapatid, hindi ba? Tay, ano po? Nay, tay, huwag niyo na pong isipin. Hindi naman lahat ng mag-asawa nagiging magulang. Masaya na kami ni Mateo sa buhay namin ngayon. Nay, hindi po. Shhh! Ano ka ba, mahal? Nay, tay, ito na po siguro yung panahon para malaman yung katotohanan. Kaya sana po, wag na kayong maghanap sa akin ng apo, ha? Hindi, magpahilot ka. Madadaan yan sa hilot. Tama. Sasamahan kita sa manghihilot. Kung hindi, sumayaw kayo dun sa Comando Bulacan. Doon, sa piyesta ng San Pascual Bailon, Santa Clara at Nuestra Señora de Salambao. Marami akong kilala na pagkatapos mag-pilgrimage doon, agad nabuntis. Huwag niyo na pong pahabain ng diskusyon. Hindi po ba kayo naniniwala sa siyensya? Ikaw, hindi ka ba naniniwala sa milagro? Nay, tay, birthday ko po ngayon. Yung pagsigilan niyo sa akin ang ipinagdiriwang natin, huwag po nating pagtuunan ng pansin ng bagay o tao na wala pa.
Oh, ayun nga ang wish namin sa'yo. Milagro. Huwag kang basta maniniwala dyan sa mga doktor na yan. Tama. At ikaw, Mateo, simulan mo nang uminom ng salabat bago matulog. Pampalakas ng katawan. Ang kulit talaga ng mga magulang ko. Kaya bagay na bagay kayo. Ayan! Ito ang mga apo nyo, si Mingming at Muning. Aba, hindi pusa ang hinihintay kong apo. Baka magkaroon pa ako ng hika kung pusa lang ang aalagaan ko. Ay, naku, Nay. Huwag ka nang mag-alala. Tingnan nyo naman, oh. Ang behave. Marunong pang makinig. Hindi pa saway na tulad ng mga apo nyo kay ate. Iba pa rin ang totoong anak, Eliza. Kaya kayong dalawa, huwag kayong mawalan ng pag-asa, ha? Ikaw, Mateo, palakasin mo ang loob niyang asawa mo. Huwag puro pusa. Tay, mas magaan to sa bulsa. Walang diaper, walang gatas, walang tuition na kailangan paghandaan. Anong wala? Ano yung parang diaper sa sahig na ihian ng mga yan may buhangin pa ha? Ay nako, tigilan nyo nga. Yang henerasyon nyo talaga. Pinipilit gawing anak ang hayop. Anak, hindi mo ba naiisip? Kapag wala kang anak, sino ang mag-aalaga sa'yo pagtanda? Tama yung nanay mo. Maaakay ba kayo at maitutulak sa wheelchair ng pusang yan? Nay naman, kaya nga po may retirement plan. Di sa nursing home ako titira kapag tumanda ako. Hindi ko po nanaisin na mag-anak para lang sa ganyang rason. Aba, at gusto mo pa talagang gumastos? Nay, Tay, hindi naman po sa ganun. Balang po talagang pananaw ni Eliza pagdating sa pagkakaroon ng anak. Anong ibig yung sabihin? Mas nanaisin nyo pa talaga na tumanda na lang, na kayo lang, kaysa bumuo ng sarili nyong pamilya? Ewan ko sa'yo, Eliza. Tapos kung ituring mo yung mga pusa na yan, akala mo totoong bata. Anak namin sila, Nay. Wala kayong magagawa. Apo niyo po sila. Ayan Mingming, Muning, magmano kayo kay Lolo at Lola. Ay, nako. Tara na nga at kumain na tayo na't ubod ng kulit nitong bunso natin. Basta hindi ako mawawalan ng pag-asa. Ipapanalangin ko na magkaroon ako ng apo sa inyo. Ano, Nay? Ano pong sabi niyo? Pusa inyo. Ito nga, pusa. Pusa! Nako. Ano bang nakain mong bata ka? Tingnan mo nga. Kaya ako hindi naniniwalang baog to Puro kalokohan. Sabog ka ata hindi baog. Halika dito at tutuktukan ko yung ulo mo. Nay, wag! Birthday ko po, Nay! Ay, sa wakas umuwi na rin ang dalawa. Habang tumatanda talaga sila nanay at tatay, mas kumukulit. Pasensya ka na, mahal ha. Huwag mong isipin yung mga yun. Ganun lang talaga sila maglambing. Mahal, bakit ka nagsinungaling? Kasi ang kulit Ayoko na ng mahabang paliwanagan. Hindi mo pa rin dapat sinabing baog ka. Anong sasabihin ko? Kita mo nga na kahit yung pinaka-imposible hinahanapan pa rin nila ng solusyon. Hindi titigil yung dalawa na yun sa kakakulit kung hindi ko sinabi yun. Pero kahit na, masakit pa rin sa akin ang magsinungaling ka dahil wala naman sa atin ang problema. Hindi ko lang talaga kaya pa sa ngayon dahil 3 pa ang kapatid kong sinusuportahan sa pag-aaral. Mahal naman, pag-usapan natin to, diba? Okay lang yun sa akin at naiintindihan ko. Saka hindi ko naman talaga gustong magkaroon ng anak. Alam mo na, sapat na sa akin si Mingming at Muning bilang mga chikiting. Pakiramdam ko, sinasabi mo lang yan sa akin para pampalubag loob. Ay nako, hindi pa atang inimbita ko si nanay at tatay. Hindi ko naman intensyon na maramdaman mo yan. Saka maniwala ka sa akin, asawa mo ako at… Pero Eliza, mahal, masakit pa rin sa akin bilang asawa mo. Dapat focus na ako sa'yo, pero binubuhay ko pa ang pamilya ko. Maniwala ka sa akin. Kaya lang naman ako nagsinungaling kasi ayoko na madagdagan ng pressure sa'yo. Araw-araw ka nang pagod sa trabaho at hindi rin naman kalakihan ang kinikita natin. Tapos hihingan pa nila tayo ng apo. Di para matahimik sila, sinabi ko na lang na bahog ako. Tapos, hayaan mo silang humingi ng milagro. Pero sa mata nila,
Ako pa rin ang mahina. Eliza, ako ang lalaki. Kahit hindi nila alam yung totoong dahilan, hindi ko pa rin maitanggi itong galit na nararamdaman ko. Mahal. Gusto ko rin na magkaroon tayo ng sarili nating pamilya. Alam mo yan, Eliza. Pero hindi natin kakayanin sa ngayon. Pinakasalan kita at alam ko ang responsibilidad na mayroon ka. Natanggap ko yun. Hindi kita aagawin sa kanila. Hindi rin maaatim ng konsensya ko na isawalang bahala mo mga pangangailangan nila. Bata pa tayo. Alam ko na kung ipagkakaloob sa atin ng Diyos yan, ikakaloob niya yan sa atin sa tamang panahon. Matapos mong sabihing baog ka, hindi ka ba natatakot? Mahal. Nakukonsensya rin ako na hindi alam ng mga magulang mo na may nakaputong pa rin sa aking responsibilidad. Ano ka ba? Hindi naman mahalaga yun. Mahal kita at wala namang dapat makaalam nito kung hindi tayo lang. I'm sorry, okay? Tama ka, hindi ko dapat sinabi yun. Pero magtiwala ka sa akin kasi kilala ko mga magulang ko. Hindi sila titigil sa kakakulit tungkol sa bagay na yun. Naiintindihan ko. Mahal, maraming salamat sa pag-unawa mo sa akin. Tandaan mo, babawi ako sa'yo at ipapangako kung darating ang araw na makukumpleto din ang ating pamilya. Ano ka ba? Pamilya tayo. Buo tayo. Ano tawag mo dito kinamingming at muning? Huwag ka naman magbiro. Alam mo naman nating walang makakapantay sa totoong bunga ng pagmamahala natin. Mahal, team tayo, okay? Mas mabuti pa rin na pinaghahandaan natin ang pagkakaroon ng anak. Alam ko na ipagkakaloob yan sa atin kapag handa na tayong dalawa. Kapag tapos ka na sa obligasyon mo sa pamilya mo. Sana hindi ka magsawa sa paghihintay na maging handa ako. Na tayo naman ang pagtutuunan ko ng buong pansin ko, ng buong ako, na hindi mo kailangang hatian ang pamilya ko. Kahit alam naman natin ang totoo na mula nang maging mag-asawa tayo, dapat sa'yo lang ako. Ano ka ba? Halika nga dito. Ikaw, ang pinakamamahal ko. At kahit wala pa tayong mga supling ay makakaasa ka ng suporta mula sa akin. Maraming salamat sa pagmamahal mo. Walang kapantay. At sa pag-aasikaso, the best ka na asawa. At alam ko, balang araw, magiging best dad ka. Ayan, diyan ka magaling. Manguto. Hindi mas maalaga ka pa nga kila Mingming at Muning kaysa sa akin. Sige na, tara na matulog na tayo. At maaga pa tayo bukas sa mga trabaho natin. I love you, Eliza. Mahal na mahal kita, Mateo. For mom at for dad muna tayo sa ngayon, ha? Oo, kasi poor pa tayo. Dear love, sa mga sandaling yon, lalo kong naramdaman kung gaano ako kaswerte na si Mateo ang napangasawa ko. Kahit hindi pa kami nabibiyaan ng supling, ay masasabi kong puno ang aming relasyon ng pagmamahal at pangunawa. Nakikita ko ang kaniyang dedikasyon at bukas pusong pagtulong. Hindi lamang sa akin at sa kaniyang pamilya, kundi sa aming 4 babies na sina Mingming at Muning. Maaaring hindi sila mga tao pero tunay na anak ang aming trato sa kanila. Ibang ligayang binibigay nila sa amin na sa pakiramdam ko ay sapat na para mabuo ang aming munting tahanan. Sa ngayon pa lang na wala pa kaming anak ay ramdam ko na ang uri ng responsibilidad na kakaharapin namin. Pero alam kong kakayanin namin. Hindi man maging madali, alam kong malalampasan dahil alam naming napaghandaan. Mali na nagsinungaling ako sa mga magulang ko tungkol sa tunay na estado ng buhay naming mag-asawa. Pero yun ang pinakamadaling paraan na naisip ko para hindi na makadagdag sa isipin naming mag-asawa ang mga puna nila. Sino ba namang mag-asawa ang hindi nagnanais na magbunga ang kanilang pagmamahalan? Pero hindi po muna sa ngayon. Kasi hindi pa sapat ang aming ipon.